Boss. Boss. May tinid. Oh, say hi ka sa vlog ko kuya, oh, para may followers ka. Ate, ikaw ako. Oo, sige. Ayos dito. Ganyan na pala dito. Sinabog nila pa. Tapos magpapalista ko. Wala siyang kanin. Wala Oo, galaw. Sa iwan. Iwan. Nag-rice po kayo, sir? Bulalo umami, dalawang bulalo umami sa akin. Wala kuya. Oh, say hi ka sa vlog ko kuya, oh, para may followers ka. Dito ah. Ate, ikaw ako. Heartbeats yan ah. Oo, ubo ah. Puro gin. Oh. Kaya nga. Wait.
na ba?